welcome to my new channel. Please like and subscribe to my new channel. So today magmumukbang kami. Kasama ko si Ayesha. Pangalan niya si... Ano sabi mo? Ako po si Ayesha Iona Chavez. And ako naman si Hannah G. Kim. Ako taga-vlogger. So magmumukbang kami ngayon. Ang mukbang namin, mga candy, yung ASMR. Nagayahin lang namin, guys. Like and subscribe, guys, bago kami simulan magbukbang, guys. Like and subscribe. So, first na kakain namin is sour grub. Kung meron kayong ganito sa inyo, bilhin nyo na. 5 pesos lang. 5 pesos lang, guys. Yes. Madali lang. Basta natin, guys. Oh my God. Wow. Ito Babak siya, guys. Maliit lang siya. Uy, nasaan ba yung talaga yung camera? Ayan siya, guys. Sarap. Kaso, sour. Sour siya. Hindi. May pa yata to. Ano? Wala na. Hindi ka siya, guys. Ayan siya. Dami niya. Dami niyang laman. Siguro gagabihin kami dito. Hindi namin ito ubusin, guys. Kasi, matagal namin ito ubusin, guys. So, may iba ka pa kaming kakainin. May iba pa kaming kakainin, guys. So, kuha kami. Last na to, guys. Meron pa kasi iba, guys. Ano nga, next naman is candies. Kung may asam. Candies. Ito lang. Ito siya lahat, guys. Ano lang to? Piso. Ano to? Peso dalawa. Kung mayroon kayong ganito, bilhin nyo na. Yeah. So, ang una kong kukunin, guys, is this. My favorite. Parang ano siya. Ano yan? Guys. Ito. Purple. Purple. I don't know. So, ito na nga, guys. Kainin na namin. Tapos yung pag sa unang siyang kinakain, parang mapangit lang lasa. Pero pag sa huli, masarap. Ganun talaga siya. Lasang Dutch milk. Sarap, guys. Makakainin na namin, guys. Matagal ito ubusin, guys. Kaya hindi kasi hindi ito bubblegum, guys. Next naman, guys, is... Kuya ba na? This, guys. Ito Yung parang dodo siya, pero ano siya? Moni sweet. Oo, moni Ito sweet. siya, guys. Baliktad lang yung camera. So, open natin siya. Dodo siya. Ano? Piso Powder siya. Hindi, Dos. Dos isa to, guys. Powder siya, powder. Ngayon. Dati piso lang kasi siya, guys. So, ayun. Hey guys, napaubo yung ate ko. Sarap siya. Siya, guys. Sarap siya. Madali lang siya ubusin, kunti lang kasi. Parang hanggang dyan lang siya. Hanggang dyan lang, guys. Wow. Gusto nyo, guys? Parang powder lang siya. Parang gatos yan. Parang ano siya? Bebran. Swak pa. Ayun yung laman niya. Bakit? Dead van? Ano? Bebran. Tita Logi. Ako din. Huwag doon maglaro. Okay. So, tapos na nga, guys. This naman is this. This is the last. Ito, rainbow dila ba yan? Yes. Rainbow dila. So, yan naman, this. Di namin naubos ko ganyan yung mga gantong candy kasi matagal, guys. So, yun. Yeah, guys. Tulog! So, ayun na nga, guys. Tapos na, guys. Please like and subscribe, guys, to my new channel. Sana magustuhan niyo ang video ko ngayon. New video. So, please like and subscribe, ah. Bye! Like, subscribe!